May kasabihan po sa kapulisan, buntot mo, hila mo. Kaya dapat gamitin mo kukote mo, gamitin mo pinag-aralan mo, ang trainings mo, bago ka sumunod sa isang utos na alam mo naman na hindi tama. Pero hindi ko sinasabi na hindi tama ang utos ni Bastet Duterte. Ah? Kasi ang pagdadeklara po ng war on drugs, actually inherent na po yan sa trabaho po ng ating kapulisan. No need to declare nga yan. Eh. Pero just to give emphasis na talagang, hindi mo tinotolerate ang presensya ng illegal na droga sa iyong sa iyong uh, AOR kaya mo dinedeclare ito sa harapan po ng publiko but unfortunately mukhang ang war on drugs na alam ng mga Duterte ay puro patayan lamang ng patayan hindi po maikakaila ito sa pagkat sa pagkakatapos pa lamang ng deklarasyon nitong si Mayor Sebastian Duterte diyan po sa City of Davao kamakailan eh sunod-sunod po ang naging patayan pero ang mas nakakagulat, wala pang deklarasyon niya, meron na pala, pala, meron na pala talagang patayan na nangyayari na nanlalaban di umano ang mga suspect sa illegal na droga dyan po sa City of Davao. Ang una kong tanong, pinagmamalaki po ng mga DD sheets na napakatahimik po ng Davao at wala daw po dyan ang presensya ng anumang illegal na droga. eh how come na merong manlalaban, mamamatay ngayon sa illegal operation, sa anti-drug uh, operations na yan, tapos sasabihin ninyo ngayon na walang presensya ng illegal na droga, eh yun ang mismo ang ebidensya. Merong nanlaban, merong nagbebenta. Pero ang tama ba rito, tama ba ang approach na ito na ginagawa po ng Davao City Police Office? Eh, kung ang pagbabasiham po natin ang Philippine National Police Operational Procedure, meron po mga pamantayan, syempre, na dapat sundin bago po magsagawa ng isang tinatawag na planned operation katulad po ng buy bus operation. Hindi mawawala dyan, syempre. Ang mga ngayon ay nire na sa ating kapulisan na body-worn camera para hindi po magkaroon ng, ng uh, anumang pagduruda ang publiko na ang mga nanlalabang suspect ay talagang nanlaban sa ating kapulisan. Pero before that, bago natin mas pag-usapan pa ng mas malalim yan, balikan po natin ito pong deklarasyon nito pong si Mayor Sebastian Duterte kumakailan dyan po sa City of Davao ng kanyang war on drugs na hinango sa kanyang tatay na si Rodrigo Duterte. I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Kung di mo mahawa, di mo mo undang, hindi kayo titigil, tamo. hindi... Mula lang ideklara kayo ang gera kontra droga ni Davao City Mayor Duterte. Kung tamo. hindi kayo titigil... Mula lang ideklara ang gera... Mo mahawa, hindi mo mo Kung hindi kayo alis, undang, papatayin ko kayo. Mula lang ideklara ang gera kontra droga ni Davao City Mayor Baste Duterte nitong biyernes hanggang kahapon. Umabot na sa pito ang mga napatay sa mga anti Wow! Di ba? <laughs> Pero ito, mas detalyado itong balita na ito. Panoorin po natin ito mga tol. Inalis na sa pwesto ang walong pulis na sangkot sa anti-illegal drug operations sa Davao City kung saan mayroong mga namatay na sospek. Base sa tala ng PNP mula January 1 hanggang March 25, 2024, 28 ang namatay mula sa 345 na isinagawang operasyon. Grabe, 28 ang nanlaban. Napakatapang naman ng mga tao na ito. Kaya nga nagtataka ako yung common sense dito mga tol eh. Alam mong napakatapang ng namumuno sa inyo tapos manlalaban ka pa? Bakit kakaganon? Di ba ang normal thing to do ng isang taong maaaring natatakot kapag ka matapang hindi na siya manlalaban. Pero baliktad eh. Matapang na yung namumuno pero matapang pa yung mga Suspect kaya nang lalaban na uwi tuloy sa 28 kamatayan sa anti-illegal drug operations mula po noong January 1 hanggang March 25, 2024. And the latest of which, siyempre, yung pitong sunod-sunod na pagkakapatay sa mga suspek matapos nga po yung deklarasyon na yon nitong si Mayor Sebastian Duterte. At 424 ang naaresto. Sa naturang bilang, pito naman ang naitalang namatay simula March 22 hanggang March 26. Mula naman sa 21 isinagawang operasyon, labing pito rito ang naaresto, pitong baril din ang nasamsam at nasa mahigit sa 1.3 million pesos na shabu ang nakumpiska. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, bagamat nanindigan ang Davao City Police na lehitimo ang kanilang mga operasyon ay isinailalim na rin ng mga ito sa investigasyon. Ma Dito ngayon mayroong problema. Ito yung sinasabi po natin na apat na taon po kayong nag-aral. Ako, apat na taon po ako nag-aral ng Bachelor of Science in Criminology. Nag-training po kami basic ng anim na buwan at talagang isusumpa mo ang training na yon na hindi mo na uulitin pa. May mga specialized training pa na isusumpa mo rin na hindi mo na uulitin pa. At napakaraming mga seminars and trainings para lamang na ikaw ay maging ganap at well-experienced police officer. Yet, ito ka, sa pronouncement ng isang mayor na meron lamang operational supervision sa inyo, susunod kayo. Ito ngayon ang problema nyo. Relieve kayo sa posisyon at iniimbestigahan kayo ngayon no, other than the higher headquarters. Kasi alam nyo naman na ang polisiya ng kasalukuyang gobyerno under the leadership ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos course through the leadership of our Chief Philippine National Police Police General Benjamin Acorda Jr is to preserve life property Pero ano ang nangyayari? Patuloy pa rin kayo doon sa lumang pulisya na kaliwat kanan patay dito patay doon. Ang tanong ko sa inyo, mapoprotektahan ba kayo ng mga Duterte kapag kayo po ay nasampahan ng kaso sa hukuman? Never 'pong mangyayari yan. Ang dami pong sumunod ng mga pulis yan. Nagsagawa sila ng planned operation, bypass, entrapment o kung ano-ano man. Tapos may namamatay. Eventually, napag-alaman na hindi pala talaga nanlaban laban yung suspect. Nabigyan ba sila ng pardon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte? Hindi. Iiwan ka sa ere. Kasi alam ng taong bayan na mali iyon. Alam naman bigyan ka ng pardon. Pangalawa, ang punto. Ang pangako na yan hindi pang habang buhay. Ang presidente, anim na taon lang manunungkulan. Ang mayor, tatlong taon, tatlong taon lang manunungkulan. Pero ang prescription of offense, alam nyo po yung prescription of offense? Halimbawa, nakalabag ka po ng batas. Ito po yung karapatan ng Estado to prosecute you. Such as in murder case, 20 years, tatlong presidente na ang lumipas, pwede ka pa rin sampahan ng kaso kung merong ebidensya laban sa iyo. Huwag niyong ilagay sa alanganin ang inyong uniform at pinag-aralan dahil lamang sa pagsunod ng mga ganyang bagay. Ako di ako nagmamalinis. I have been sa ganyang situation, mga tol. Pagsamasamahin ko man ang mga daliri ko sa paat kamay, kulang pa sa dami ng mga naging ganyang operasyon na nakasama ako. Kaya alam ko kung paano makakita ng taong namamatay. Alam ko kung paano naghihingalo ang tao at to the extent na nalasahan ko pa ang dugo ng isang kriminal pero lahat yon hindi maganda hindi nun nababago ang isang sitwasyon na problema talaga natin sa lipunan ang pagkitil sa buhay ng mga suspect na ito, hindi po niyan mabibigay ng solusyon ang problema ngayon, sinunod ninyo yung war on drugs, ito kayo ngayon relive sa inyong mga posisyon at napipintupang magkaroon ng malalim na investigasyon and probably, kaso ang aabutin po ninyo rito administratively na maaaring ikatanggal po ninyo bilang pulis at murder na maaaring pong mag-deprive sa inyong buhay at kalayaan. March 22, kasabay ng turnover ceremony ng bagong Davao City Police Director, idineklara ni Mayor Bastedo Duterte ang war on drugs sa syudad. Ay nagbigay na po ng utos ang ating uh, GPNP through the regional directors para po uh, investigahan po itong mga insidente po na ito at uh, tuk uh, para bigyang daan po yung impartial investigation, yung pong mga police po na involved dito sa mga anti-illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve. Oh, sa... uh, diba? Relieve kayo ngayon. Ngayon, yung mga maliliit ang pakikitid na makikitid ang mga utak na mga supporter ng mga Duterte, ang katuwiran nila, dapat patayin. Nasaan bambansa kayo? Nasa Pilipinas, ano ba ang umiiral na batas dito? We are a democratic country governed by laws. Laws that has been made by people. Wala tayo sa primitibong panahon na ang eye for an eye, a tooth for a tooth. Yung code of Hammurabi na tinatawag. Kung gusto nyo ng ganyang kaparaanan, huwag kayo tumira dito sa Pilipinas. Meron tayong gobyerno, meron tayong mga pulis. Nandiyan sila to serve and protect the people, not to kill people. Except for justifying circumstances to defend themselves. Tapos ngayon, ikakatuwiran ninyo. May nga adik. Dapat patayin kasi salot sa lipunan. Aba, hindi yon tama. Matatapang lang kayo magsalita kasi hindi nyo pa na-experience pumatay ng tao. Hindi nyo pa nakikita kung paano maghingalo ang tao. Hindi nyo pa nakikita at nararamdaman kung paano magmakaawa ang tao para lamang wag silang patayin. Mararamdaman ninyo sa konsensya nyo ba? Sir, may mga anak po ako. Wag nyo po akong patayin. Na-experience nyo ba yun? Ha? Tapos ang tatapang ninyo magsalita, patay dito, patay doon? Mga anak ng teting kayo? Bago kayo magyabang, na pagpatay, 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 ipil nyo muna sa sarili ninyo kung ano mararamdaman niyo kapag nakakakita kayo ng taong mamamatay o kung kayo mismo gumagawa ng pagpatay. Hindi yun tama. Buti sana, kung sa lahat ng pagkakataon, makakaligtas ka. E paano kung ikaw ay mapahamak bilang pulis? Paano kung makasuhan ka? Tapang-tapangan kayo kung matatapang kayo, ipaglaban nyo ang Pilipinas laban sa pang-aabuso ng China, hindi sa kapwa natin Pilipino. sa kanilang mga pwesto, Dinis Armahan, to give way to the uh, ongoing investigation. And as we speak, kanina po, ay kausap ko po mismo yung regional director po ng Police Regional Office 11, si Police Brigadier General Alden Delbo, at oh. pinababa na po niya yung regional investigation unit po ng Pro 11. Para Ito yung sinasabi natin na ang Davao City Police Office, hindi po kayo hiwalay sa Philippine National Police. You are bind doon sa tinatawag na chain of command. Hindi porkit inutos ng inyong mayor na pag hindi kayo tumigil, papatayin ko kayo, papatay na din kayo. Ngayon problema ito sa inyo. Paano nyo ipapaliwanag ngayon sa harapan ng mga investigador, particular sa Commission on Human Rights, or independent body na magsasagawa ng investigations na yan na nanlaban talaga yung mga suspect. Paano nyo ipapaliwanag na after ng autopsy, yung trajectory ng bala will tell us na ito po ay nakaluhod, nakaupo, nakadapa. Iba ang nanlaban. Ang nanlaban usually nakatayo at nakikita yan kapag ka truthful yung investigation na gagawin po, particular ng ating mga technical officer dyan na magsasagawa ng mga autopsy sa mga bangkay ng mga suspect na yan. The best evidence, syempre, na nanlaban ng mga yan, yung mga body-worn camera ninyo na required sa bawat police ngayon na in the conduct of police operation, dapat nakabase sa procedure, inuutos po ito ng Korte Suprema mismo na kayong mga pulis dapat meron kayong suot na kamera para hindi kayo mapagdudahan sa inyong mga ginagawang operasyon. Tiga po kung ano po yung uh, nangyari po doon dito po. By the po. way, ako di ko na inabot yun. <laughs> ang body-worn camera, lately na lamang po yan lumabas. Panahon po namin, hindi, wala pa pong mga ganyan requirements. Kaya dapat gamitin nyo na ngayon ang isip ninyo, mga ma'am and sir. Ah, Iba na po ang panahon ngayon. Hindi na po ito katulad ng lumang panahon na libo-libo ang lalaban pero walang nangyayari. E ngayon, kayo, na relieve dyan sa pwesto ninyo, sa tingin ninyo, tutulungan kayo ng mga Duterte dito? Kapag kayo inasampahan ng kaso sa korte, sa tingin ninyo, tutulungan kayo nitong si Sebastian Duterte sa pagkuha ng abogado, sa pagtatanggol sa inyo? I don't think so. Dapat alam nyo yung kasabihan sa pulis. Buntot mo, hila mo, kaya gamitin mo kukote mo. Sa mga police operations po na ito, bagamat yung uh, mismong city director, nakausap po din po personal kanina, si Police Colonel uh, Richard Badang at sinasabi po niya at pinaninindigan po niya na legitimate naman po itong police operation. Yan. Siyempre, maninindigan na mo ang police operation. Eh, ang problema, hanggang saan kayang manindigan ng mga pulis na ito. No? Napaka parang ang hirap kasi paniwalaan eh. Na yung luman tugtugin na ang mga nanlalabang suspek kadalasan madaling araw sa liblib na lugar, sa mga lugar na wala halos tao. At kapag ka may nanlaban, pagtad ng bala yung mga nanlaban. Tapos halos wala namang nasugatan o na-damage sa mga kapulisan. Lumantugtogin na yun. Iba na po panahon natin ngayon. Nasa panahon na po tayo ng bagong Pilipinas. Kung saan bawal na po ang mapangapi. Bawal na po ang mga tamad. Bawal ang mga magnanakaw. Bawal ang mga sinungaling. Dapat sa bagong Pilipinas taong bayan ang mas pinahalagahan ng mga namumuno po sa atin. At again, tayo po ay bansa kung saan umiiral ang criminal justice system. Wala pong kaparusahan ng kamatayan sa bansa po natin. Kung gusto niyo ng patay dito, patay doon, dihimukin ninyo, particular yung sinusuportahan niyo si Congressman Pulong Duterte, na isang mambabatas at saka si Senator Ronald De La Rosa, Senator Bongo, Senator Robin Padilla na magpanong kala na ibalik alisin ang prohibisyon ng pagpataw ng parusang kamatayan. Wag na by lethal injection. Sabihin nyo sa kanila by firing squad na. Total, ganun ang gusto yung, ng mga Duterte, di ba? Patay dito, patay doon. Kung hindi kayo titigil, papatayin ko kayo. Pronouncement na naman nitong si Baste Duterte. O, yan No? kung hindi kayo titigil, kung hindi kayo aalis, papatayin ko kayo. Ang tagal nyo nang sinasabi yan. Bakit hanggang ngayon, meron pa rin mga drug pusher dyan po sa inyong lugar sa City of Davao? Ano yan? Wala talagang katapusan? E eh sabi niyo, sabi ng mga followers ninyo, napakatahimik ng City of Davao. E bakit may mga ganyang pronouncement pa kayo? At bakit may mga ganitong datos? Ha? Ano ang datos? Tingnan po natin. From January 1 to 25, January 1 to March 25, 2024, the total of drug operations conducted were 345 and yielded an arrested person of 424. But unfortunately, 28 fatalities o, dapat mag-explain talaga rito ang Davao City Police Office. Biruin inyo, sinasabi ng ating Pangulo, pahalagahan ang buhay. Sinasabi ng Chief Philippine National Police na kahit isang buhay lang mahalaga. Napakarami na pong katumbas niyan. O, yet, ganyan pa rin ang nangyayari. O, tuloy po natin. Ito pong pinanonood natin balita kanina. Umabot na sa pito ang mga napatay sa mga anti-illegal drug operations sa lungsod ayon sa PNP. Pero kung susumahin, 28 na ang napapatay sa Davao City mula Enero hanggang ngayong Marso. Sabi nga po ng ating chief one death is too many. Kaya nga po pinaiimbestigahan po ito ng anak ng teting tung comment nito. Ganito na naging ang upag uutak ng mga Pilipino sa paniniwala sa mga Duterte. Sana yung relatives mo mabiktima sana ng adik na siya po. Anong uri ng pag-iisip yan mga tol? This some Filipino has become because of Duterte. Ben Lopez, hinahangad mo sa kapwa mo na mangyari ang hindi maganda? Anong uri ka ng tao? Wala talaga kayong kwenta. Pare-pares kayo ng mga pinupuon ninyo na napakasama. PNP leadership. Nireliba at dinesarmahan na raw ang mga pulis sa sangkot sa operasyon habang nagsasagawa ng masusing investigasyon ang Internal Affairs Service ng PNP kung nasunod ba ang Police Operational Procedure sa mga sinagawang bypass operation. Pitong pulis Davao na ang nirelieve. If the investigation will show there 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 is a patent uh, a display of uh, irregularity and negligence on the part of the uh, team leader supervisor. Napakahirap nito kasi alam nyo mga tol. Sa totoo lang kung may kakayanan ang mga biktima na ito o mga suspect na ito to establish na ang police did not acted on self-defense, kayang-kaya nila yun. Kasi bakit? Konting aral tayo. Ha? Ah. Ako naman ay nagtuturo nito kahit di po ako abogado, isa po akong criminologist. Merong tinatawag na Article 12 o 11 sa ating Revised Penal Code. Justifying circumstances. Anim po yun. At isa po doon sa anim na yun, yung pinakauna, syempre, yung self-defense. Kasi yan po talaga yung katwiran eh. Pero, ano ba ang essence ng self-defense? There is an unlawful aggression. Kalawa, reasonable necessity doon sa means employed to defend. At ikatlo, lack of sufficient provocation on the person defending himself. Sa tingin ninyo, may establish yung tatlo na yon ng mga pulis? Kung may establish good. Kasi walang criminal liability. That is the essence of justifying circumstances. There is crime but there is no criminal liability. Huh? Dahil umakta ko lamang sa pagtatanggol sa iyong sarili. Pero ang magpapatunay noon, ebidensya. Hindi lamang testimonya ng pulis. Mga physical evidence na present doon po sa scene of the crime or doon sa arm confrontation. And look, tingnan natin kung ano mangyayari dito. Pero sa aking mga estudyante, na bagong pulis pa lamang ngayon. Tandaan po ninyo mga tola, ah, ang kasabihan buntot mo hila mo. Kapag ka nakasuhan ka, walang tutulong sa'yo. kahit kapwa mo pulis hindi ka tutulungan. Tandaan nyo 'yan problemahin mo ang sarili mo. problemahin mo kumuha ng abogado. At ang worst, kung matatanggal ka sa serbisyo, wala ka nang hanap buhay. And pinaka worst pa doon, baka makulong ka pa. Mag-isip kayo ng tama. Sundin nyo lamang kung ano ang nararapat. Meron tayong tinatawag. Nung ako police, dapat tandaan nyo yun. Tinuro ko sa si inyo yun. Yung police officer's pledge at saka yung 10 responsibilities of a police officer. Isa puso ninyo yon Dahil pag kayo hindi nyo isinapuso yon baka hindi po kayo makapagretiro bilang pulis. Baka matanggal kayo katulad sa akin. Eh ako, very proud akong sabihin na natanggal ako sa PNP. Dahil alam ko na hindi lang ako nagpasa ng SALN. E paano kung kayo'y matanggal sa PNP dahil kayo'y pumatay ng tao? nakasuhan kayo ng murder, di kulong kayo. Paano nyo ngayon bubuhayin ang pamilya ninyo? Higit sa lahat, pagdurusahan ninyo sa loob ng kulungan yung mga na bagay na inuto sa inyo. Huwag nyo gawin yon mga tol. Ha? Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.